Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh araw po sa inyo lahat sa akin mga kapatid sa Islam ganun din sa akin mga kababayan magandang araw po sa inyo lahat At ang ating paksa na pag usapan uh, sa araw na ito ay ang uh, tamang desisyon. Ang tamang desisyon sa ating buhay. Lahat tayo ay darating sa panahon na kailangan nating pumili ng tamang desisyon. At uh, sa Islam, ay uh, kapag tayo ay pipili ng uh, desisyon na tayo ay nagalanganin, ay ang turo sa atin ng Islam ay tayo ay humingi ng tulong kay Allah. Tayo ay mag-istikar, magsala ng dalawang rak'an na, Uh, sala na sunna, pagkatapos ay manalangin tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo kanyang gabayan at patnubayan. At ganun rin na kabilang sa turo ng Islam ay fas'alu in kuntum la ta'alamun. Tanungin nyo ang mas nakakaalam kung kayo ay hindi nyo alam ang mga bagay na ito. So tayo po ay magtanong. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa oras na ng uh, uh, labanan uh, dahil sa pag-atake ng mga hindi Uh, hindi mananampalatay ang Quraysh sa Madina ay siya ay humihingi ng uh, tinatawag na uh, advice uh, sa mga sahaban uh, sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito po sa ating pamumuhay ay darating tayo sa panahon na tayo ay kinakailangan na magdesisyon at kinakailangan na ito ay pag-isipan natin ng mabuti. Kapag tayo ay bibili ng sasakyan, bibili ng uh, at uh, tinatawag na cellphone. Ah, uh, titingnan natin sa YouTube. Ano ba yung mag, ano ba yung maganda itong Samsung na ito o itong uh, o uh, itong Oppo o ano pang mga ibang uh, mga cellphones. So titingnan natin kasi pinagko-compare natin ano bang maganda. Okay, gano din sa pagbili ng sasakyan. So pinag-isipan natin na maayos. So kabilang ito sa mga tamang desisyon na dapat nating gawin. Okay, una-una na ah uh, Uh, bibigyan natin ng halimbawa no, sa ating pamumuhay at nawa itong uh, mga payo natin ay makapagbigay ng tulong sa atin sa ating pamumuhay. Unang-una -una, sa pagpili ng asawa. Sa pagpili ng asawa. Parehas dito ang magulang sa pagpili ng maasawa ng kaniyang anak. Dahil minsan, marami magulang na sila na yung nag, na, nagdi -de sa kanilang anak. Subhanallah. Bagko sa Islam, ay tayo ay magpapayo sa ating mga anak at wala tayong karapatan na pilitin natin ang ating mga anak kung sino ang kanilang papakasana sa Islam ay pinagbawal po yan. Ngunit tayo po ay magpapayo sa ating anak na ito ay maganda at ito naman yung mga advantage at disadvantage ng bagay na ito. At ang mag-aasawa po yung anak natin at sila po ang dapat pumili. Ngunit tayo bilang sa magulang ay huwag tayo magkukulang sa kanila sa pagpapayo. Ganun din, ang isang binata o dalaga o sino man na gusto mag-asawa na pinapahintulutan sa kanilang na mag-asawa na narapat na wag maging uh, ibig sabihin ay agad-agad uh, na magdi-desisyon -de sa sinong papakasalan. Bagkus uh, dapat tayong pumili ng tamang desisyon, ha? Uh, napakahirap po, ano? Dahil ang pag-asawa ay hindi siya parang isang damit lamang, isang jacket na kapagka hindi na natin gusto ay huhubarin natin. Hindi ganoon. Kundi ito ay pinakasalan mo sa pangalan ni Allah kaya kinakailangan responsibilidad mo na siya ay mahalin, pangalagaan at hindi saktan. Uh, kaya nga sa nabanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamainam sa inyo ay ang pinakamainam sa kaniyang tinatawag na pamilya. So kabilang yan sa turo ng Islam. At ang turo ng Islam sa pag asawa ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang babae ay inaasawa ng apat. Apat na mga katangian, kagandahan, kayamanan, pamilya at yung kanyang relihiyon. Ngunit ang payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadfar bi taribat yadak. Piliin mo ang mayroong relihiyon. Sa ibang hadith, ay Man man dinahu wa khulukahu fasawijuh. sino man ang dumating sa inyo na uh, mabuti ang kaniyang tinatawag na uh, religion. Ibig sabihin ay nagustuhan nyo ang kanyang relihiyon at ang kanyang pag-uugali. So hindi po magkahiwalay yan. Ang kanyang relihiyon at ang kanyang pag-ugali. Yan po ay magkasama yan. Hindi pwede magkahiwalay yan. Dahil Uh, ang isang tao ay pwede siyang magtiis sa kahirapan, sa anumang mga bagay, pero ang masamang pag-uugali ay hindi maaaring tiising ng matagal ng isang tao. Kaya bago tayo pumili ng mapapakasalan na ito'y magiging kabahagi ng buhay natin, ito yung magiging um, nanay-tatay ng ating mga anak, lalo na sa mga magulang din, ito yung magiging kapalit ng anak natin, ay dapat ay Pumili tayo ng tamang desisyon. Huwag tayong ah, tinatawag na basta-basta na lang na mag sa bagay na ito. Kaya nga sa Islam, anong utos sa Islam? Kapag tinanong tayo tungkol sa isang tao, sa kanyang katangian, ay hindi papasok sa panlilibak kung ang itatanong sa iyo o nagtatanong sa iyo ay ang tinatawag na uh, pamilya o kaya yung tao na papakasalan. Ibig sabihin, may lalaki na naman hikat, So ikaw ngayon ang nakakakilala sa lalaki na yun. Tinanong ka ng magulang o yung babae, uh, ano ang pagkakakilala mo sa kanya ay dapat mo itong sabihin obligado. Dahil ito ang pinag-usapan dito ay buhay. Maraming mga magulang ipapaasawa dahil sa kayamanan, ipapaasawa dahil sa politika, ipapaasawa kaya hindi nagtatagal, hiwalayan din. Anong kawawa o sinong kawawa? Siyempre ang anak ng isang tao. Ganon din yung tinatawag na uh, ma uh, ang magulang. Marami rin nagpapakasal na dahil nga sa bulag na pag-ibig dahil nabu nabulag ang tao ha nabulag ang tao sa tinatawag na kaya sabi nila lovers blind hindi yung love kundi yung lovers yung nagmamahal nang nabubulag. Ah uh, marami na iba na dahil lamang sa tinatawag na uh, fit uh, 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 na isang tao ya na love sa isang tao ay nakalimutan na niya ha ang kanyang relihiyon, ang kanyang mahuna, ang kanyang pamilya, dahil doon lamang siya nakafocus doon. Ngunit pagkatapos ng kanyang tinatawag na love-love na ito, ha, ah, ay dito, ah, hindi na niya pinili yung tinatawag na ah, tamang yung kaugalian, hindi na niya na ni iba dahil lang sa nagandahan siya o anumang gusto niya doon, ay pagkatapos nito, ay nagsisisi ang isang tao. At ngayon, ay wala siyang magawa. Kaya dahil dito, sa magulang man o sa babae o sa lalaki bago tayo pumasok sa buhay may pamilya ay pili ay dapat na uh, piliin natin ang tamang desisyon. Okay? So yan po ay dapat na dumaan sa tamang proseso. Kapag tayo ay bibili ng mga bagay-bagay pinag-isipan natin na maayos, pero yung anak natin na pinalaki natin bakit tayo basta-basta na lang na papayag sa sinuman hindi? dapat ay piliin natin. Unang-una -una, kanyang relihiyon, nagsasalaba. Minsan naninigarilyo, di ang buong bahay niyo ngayon na ah, nangangamoy ng sigarilyo. So hindi mo mapigilan dahil nandun na. 'Di ba? Ah, okay, ganun din si uh, ano, ah, si babae at saka si lalaki. Ah, ganun din sa duwaya, sa usaping duwaya. Pag pumasok ka sa bagay na 'yan, huwag kang dapat na mag-skandalo sa mga babae no Pagka pumayag ka, na ikaw ay pangalawa, pangatlo, pang-apat, huwag kang magano, mag-skandalo o skandala. <laughs> dah dahil tinanggap mo ito. Dapat mong dapat ka maging matatag at dapat ka magtiis dahil tinanggap mo, nagdesisyon ka, tinanggap mo ang bagay na ito. At siyempre, uh, hindi mo makukuha Ang timpala kay Allah subhanahu wa ta'ala kung ikaw ay mag-iskandalo palagi. Subhanallah. So yan ay tinatawag na dapat natin bigyan ng pansin. Ano? Kapag tayo ay magdi-desisyon, ay dapat ay tamang desisyon. mag tihara tayo at magtanong-tanong tayo. Hindi lamang sa tinatawag na bagay-bagay uh, na ano. Ganun din si lalaki bago ka magdesisyon. May nag-asawa, hiniwalayan yung una, tapos nag-asawa ulit, hiniwalayan yung pangalawa. Hindi yung duwaya. Ang duwaya ay dalawa o tatlo, o apat. Hindi yung nag-asawa, hiniwalayan. Nag-asawa, hiniwalayan. Wala ho yan na ng Islam na tinatawag na ano. Ang taadud ay kabilang sa dud, ay mapangalagaan mo ang mga kababaihan. Hindi saktan at hiwalayan yung iba, tapos mag-asawa doon. Hindi yun. So dapat bago tayo magdesisyon ay alam natin, sarili natin na ito ay pinag-aralan natin. nag tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tamang desisyon. Okay. Uh, kabilang din doon ay ang tamang pagpili ng kaibigan. Sa pamumuhay natin, hindi natin maiwasan ng mga kaibigan. May kaibigan tayo sa ating kapitbahay, sa ating mga kamag-anak, at ibang mga uh, kaibigan natin sa paaralan, sa trabaho, meron tayong mga kaibigan. Uh, ako, lumaki ako sa isang lugar, marami akong mga kaibigan doon at uh, sa tuwing nakikita ko sila, ay mashallah, may may mga umabot sa kanila, may naging doktor, may naging pulis, may naging ano, may mga, pero may, meron din sa kanila na may mga tricycle driver, meron din sa kanila na, uh, meron din ako mga naging kaibigan na uh, nasiraan ng ng, ng uh, pag-iisip at eh, nag-drugs. So dito, bakit ko gustong gustong uh, banggitin dito sa inyo? Dahil ang tamang pagpili ng kaibigan ay napakahalaga ito. Sa pagdi-decision sa buhay ay dapat tayong pumili ng kaibigan. Kasi sinabi sa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang uh, ang relihiyon ng isang tao ay nasa kamay ng kanyang kaibigan. Kaya pumili tayo ng tamang kaibigan. Bakit? Dahil ang kaibigan, sabi nga nila, kapag ka Uh, tatan sabihin mo kung sino ang kaibigan mo at sasabihin ko kung sino ka. Bakit? Dahil ang isang tao ay minsan may mga kaibigan. Hindi siya marunong manigarilyo. At naging kaibigan niya Yung mga, mga, mga naninigarilyo. Kaya natututo siya manigarilyo. Okay? So isa ito kabilang sa dapat na ano natin, bigyan natin ng pansin. Sa akin, sa, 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 sa experience ko, may naging kaibigan ako, nag, doktor, ngayon ay doktor na, ngayon ay police, ngayon ay uh, teacher, ngayon ay meron din sa kanila na tricycle driver, meron din sa kanila na hawalang trabaho hanggang ngayon, meron din sa kanila na nasiraan ng pag-iisip bakit dahil sa drugs. So dito, uh, itong mga naging kaibigan ko, syempre nung kabataan na yun, sa paglaki ng isang tao, kapag natututo na ang isang tao, dapat kang pumili ng tamang kaibigan. Ganun din sa magulang, dapat mong piliin sa anak mo ang isang mabuting kaibigan. Napaka, napaka ano ito, napakahalaga ito. Okay. May mga tao na hindi marunong magnakaw, pero natuto magnakaw. Bakit? Dahil sa tinatawag na kaibigan. Nagsimula sila sa pagnanakaw ng manok, pagnanakaw ng ano, hanggang naging karnaper na. Meron po yan. At meron akong kakilala. Naging karnaper na. Nagsimula lang po yan sa manok. Ah, pagnanakaw ng manok ng kapitbahay. At ang doon, nakakulong yung, yung isa. Bakit? Karnaper so dapat ay pumili ng tama kaibigan. Ha? Uh, yung tinatawag na uh, may mga tao na uh, hindi marunong gumawa ng haram na gawain. Dahil nga sa tinatawag na uh, kaibigan, ay sabi niya ay aba, wala kang boyfriend, wala kang girlfriend? Ay, talaga namang uh, kumbaga wag kang sumama sa amin. Oh, bakang sumama sa kanila bakit? Tinuturoan ka ng ano, masamang gawain. So ngayon, tinuturoan ka ng ano, ng uh, lalo sa mga kabataan. Maraming mga kabataan na buntis. Bata-bata pa na buntis. Bakit? Dahil sa kaibigan. Natutong bumarkada sa kaibigan, nandoon. Kaya dapat tingnan natin yung mag sa magulang, tingnan natin kung sino ang kaibigan ng anak natin. Ganoon din tayo kung tayo ay sa panahon ng kabataan, sa panahon na uh, ano, piliin natin yung kaibigan na dapat. Naalala ko dati yung, yung tinatawag na uh, dumating yung uh, yung koko, scam koko sa Marawi, which is, kasi ako isang Maranao, naalala ko yun. Dahil sa mga kaibigan, kamag-anak na nag-ano nag, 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 sa isang tao, ayaw niyang su sumali doon sa scam na ito. Ah, pero siya ay ah, naingganyo dahil sa kanilang mga kaibigan. Sumama ka dito, yayaman ka dito, ano ka dito, kahit haram na ang gawain na, ito, na nasama siya doon, pati ang lahat ng kayamanan niya nawala dahil doon. So dapat ay pumili tayo ng tamang kaibigan. Kaya nga ang payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang tao na nakapatay ng siyam na putsyam na gusto niya magbalik kay Allah subhanahu wa ta'ala ay pumunta ka sa lugar na sila ay mga tao na gumagawa ng mabuti. Huwag kang manatili doon sa lugar na kung saan sa mga tao na ito ay gumagawa ng masama. Pumunta ka sa lugar na iyon. Yung payo sa kanya. yung yun ang, I mean, yun ang payo sa kanya ay eh, ito ay kwento ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun ang ipinayo sa kanya ng mabuting tao na may kaalaman na umalis ka sa lugar na kinaruruan mo dahil masamang mga tao diyan pumunta ka doon sa lugar na maraming mga tao doon na gumagawa ng kabutihan. So dito po ay kabilang sa natin ay pumili tayo ng tamang kaibigan. Ganon din sa pakikipag-usap ni man, sa magulang, sa asawa, sa isang sheikh o isang alim, sa isang kaibigan ay pumili tayo ng mabuting salita. Pumili tayo ng mabuting salita sa ating magulang. Hindi tama na makipagtalo sa magulang. Kahit alam natin na ano, na tayo ay nasa uh, nasa tama pero 'yung mabuting pamamaraan. Iwasan natin na masaktan natin ang damdamin ng ating magulang. Magulang natin 'yan. Kaya nga si propeta Ibrahim Alayhisalam, ya abati Nakikipag-usap siya o aking ama sa kaniyang ano nagumagawa ng ng mga rebulto ya abati ha napragad ya o oh, mahal kong tatay nakikipag-usap siya ng mabuti kahit na gumagawa ng sirkan ang tatay niya pero nakikipag-usap siya ng mabuti si si propeta Musa alayhi na ang, ang, ano ang utos ni Allah Subhanahu wa taala na sila ipumunta, si propeta Harun kay Firaaw makipag-usap kayo ng mabuting pananalita ha mabuting pananalita okay Uh, kaya sa magulang ay iwasan natin na makipag. Huwag nating iparamdam din sa ating magulang na grabe yung kaalaman natin. Yung ano natin. Hindi, huwag tayong magbayabang lalo sa magulang natin. Minsan may mga ano tayo sasabihin natin, hindi niyo po alam yan eh, kasi ako, doktor ako, kasi engineer ako. Ah, ito ang kaalaman na ano. Eh, hindi, huwag ganoon. Iparamdam natin yung pagpapakumbaba sa ating mga magulang. Magulang natin sila. Okay? Kabilang din sa asawa purihin natin ang asawa kapag sila tumutulong sa bahay, sila kapag tumutulong sila sa gastos sa bahay, gawain sa bahay, nagluluto. Subhanallah, hindi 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 madali na maging housewife lalo na sa mga kabayan. Nakikita lang natin pero hindi madali. Kaya kailangan sa lalaki tulungan niya ang asawa. Okay? Lalo na kapag may mga malilit na mga bata. So dito, magpasalamat, purihin, kung may pagkakamali, eh, wag agad na ah, ah, uh, na ganun masama at uh, itatama mo ng ganun pam uh, hindi kundi uh, uh, gumamit ng mabuting salita gumamit ng mabuting salita so ito yung, yung gumamit tayo ng mabuting salita. lalo na sa ating asawa araw-araw natin -araw kinakausap ang ating asawa so gumamit tayo ng mabuting salita minsan mas maigi na tumahimik na lang at minsan kung kinakailangan ay magsalita pero sa mainam na na pananalita. Okay. Uh, katulad ng pakikipag-usap sa isang may kaalaman, Uh, hindi katulad ng pakikipag-usap sa nino man. Hindi kailangan ipakita natin yung respeto. Pakikipag-usap sa uh, kahit na yung mga kaibigan natin. Iwasan natin yung uh, pagbibiro ng masama. Okay? Pagbibiro ng masama. Uh, yung tinatawag na halimbawa. Uh, tinatawag, tatawagin mo siya na uh, dahil siya ay maliit. Uh, tatawagin mo siya na, ah, nandyan si ano, uh, yung halimbawa, si Dagul. Uh, dahil yun ang kilala. Sasabihin mo si Dagul, oh, yung tinatawag na salita na ito na nagiging dahilan na hindi maring, hindi natin nagbibiro tayo pero ito ay nakakasakit sa sa puso ng isang tao. Maraming ma, mga magkakaibigan hindi nila ito napapansin, ha, ah, na nagbibiro sila ng masakit na biro. Hindi po 'yan maganda dahil ah, kaibigan mo pa rin ito. So dapat ay ah, maging mabuti tayo sa pagpili ng salita. Dahil kung sakali halimbawa gusto ba natin sa ating sarili na tayong binibiro ng ganoon so dapat ay pumili tayo ng magandang salita ah, kaya nga uh, sa Islam kahit halimbawa may humingi sayo wala kang maibigay ang ang sasabihin mo ay mabuting salita mabuting salita kung wala kang maibigay sa kanila so dapat ito ay uh, sa tinatawag na uh, pagpili ng mabuting mabuting salita okay Uh, Ganon din, ay dapat tayong pumili sa buhay. Buhay natin ay dapat tayong pumili kung sino ang hihingian natin ng payo. Lalo na sa buhay may pamilya. Buhay may pamilya, kinakailangan ito. Hindi lahat ng tao, kaibigan, kakilala, pwede kang humingi ng payo. Marami na humingi ng payo sa kanyang kaibigan dahilan ng pagkasira ng kanyang pamilya. Dahilan ng pagkasira ng kanyang buhay. Nagkawatak-watak ang pamilya dahil doon. Kaya ingatan natin ito. Pumili tayo ng tamang desisyon. Pumili tayo ng tamang hihingian ng payo. Pumili tayo ng payo sa mga tao na may kaalaman sa Islam may kaalaman, karunungan sa hikma at yung may uh, tinatawag na tamang pamamaraan sa pagpapayo. Ha? Dahil marami po na humingi ng payo sa kanyang kaibigan, nagpayo sa kanyang kaibigan at dahil doon ay nasira ang kanyang buhay, nasira ang kanyang pamilya, nasira ang pagkakaibigan. Dahil doon sa tinatawag na humingi siya ng payo sa hindi tamang tao. Hindi tamang tao. So dapat po pumili tayo. Ha? minsan nagpa-advise ka, pagdating mo doon sa inyo, lahat ng tao sa inyo ay alam na ang sikreto mo. Bakit pinagsasabi na doon lahat? So dapat ay ingatan natin ito. Dahil napakadelikad ito. Ano? Yung uh, hihingian ng payo. Hingian ng payo. Kabilang din doon, ay yung tinatawag na kapag tayo ay uh, papasok sa isang trabaho, o kaya ay isang business, hanap buhay, ay dapat tayong pumili ng tamang desisyon. Kapag tayo ay magbibisnis, ay itanong natin sa mga ulama, ito ba ay halal na gawain o ito ba ay haram? Maraming mga nagbibisnis na uh, ito ay haram pero sila ay nagpapatuloy. Bakit? Dahil hindi nila minsan alam, hindi sila nagtanong. So dapat bago tayo pumasok sa isang bagay, sa isang hanap buhay, ay tamang desisyon ang pinili natin nagtanong tayo, ito ba'y nababagay sa atin o ito ba ay halal o haram na business o hanap buhay? Ganun din sa trabaho. Kaya ba natin ito na uh, trabaho sa sarili natin? Ganun din na ano, may raming mga nag-abroad, nag-abroad, na dahilan ng pagkakawatak-watak ng pamilya. Bakit? Dahil nag agad. Hindi, nag hindi nagpaalam sa magulang, hindi nagpa-advise sa may kaalaman o sa may, uh, may karunungan, may hikma, hindi nag-usap na maayos sa kaniyang pamilya. So dahil dito ay nag-abroad sila laki o si babae, naging dahilan ng pagkasira ng kaniyang pamilya. Hindi natin sinasabi na pinagbabawal ang pag-abroad. Hanap buhay ito kung ito yung isang bagay na makakatulong sa atin. Pero bago yon, bago natin piliin yon. ay yung tinatawag na tayo ay nag-istikara, tayo ay uh, humingi ng payo at sabi nga natin, piliin natin yung tamang desisyon sa pagpili ng hanap buhay. Yung nababagay sa atin. Okay? At ganun din yung halal at hindi yung haram. At bilang panghuli ay yung uh, piliin natin ang tamang pananamit natin. Kabilang po yan sa dapat natin piliin. Ano? Baka siguro nagtataka kayo. Sa ating pamumuhay ay kinakailangan natin na pumili ng dapat na isuot natin lalo na kung tayo ay isang Muslim. Isang Muslim. Sa kababaihan ay takpan po natin ang ating aura, payuhan po natin ang ating mga kapatid, mga kamag-anak na sila ay pinapakita nilang kanilang aura, kanilang buhok. Yan po ay malaking kasalanan sa Islam. Piliin natin ang ating damit. May mga iba na ang, ang kanyang asawa nakikita niya, hindi niya pinapayuhan. Yung mga damit na ito po ay kanugulugod kay Allah. Bakit natin gagayahin ang mga artista, mga koreana, unino man, na ito ay tinatawag na paglabag sa Islam. Ano bang gusto mo? Ano bang gusto ng isang tao? Malugod sa kanya mga tao, pero kinamumuhian siya ni Allah. Ha? Gusto mo bang gusto ng tao? Subhanallah. Mas mainam na malugod sa iyo si Allah. Dahil ano sinabi ni Propeta sallallahu wasallam kapag nalugod si Allah sa isang tao, ay sasabihin ni Allah sa mga anghel, si Fulan ay minamahal ko, nalulugod ako sa kanya, kaya sabihin niya kay Anghel Jibril, na sabihin mo, uh, sabihin mo sa mga anghel, na siya ay, uh, itong si Fulan o si Fulana, ay nalulugod ako sa kanya, sasabihin ang Anghel Jibril, sa mga anghel, na si Allah ay nalulugod sa tao na ito, at lahat ng mga anghel, ay sila ay malulugod, magugustuhan nila, mamahalin nila ang tao na ito, kaya ganun din, ang tao sa yina-tawag mabubuti mga tao sa lupa ay mamahalin at kalulugdan nila ang tao na ito dahil ay minahal niya laso paano at Ganon din sa mga kalalakihan. Hindi lamang dapat na magtakip ng aura ang mga kababaihan. Ang lalaki rin ay nakakafit na. Ha? nakakafit na. Kaya iwasan natin yung tinatawag ng mga ipinagbabawal. Piliin natin yung natatama sa atin. Kung isa ka Muslim, piliin mo ang tama. Huwag kang mag-short na halos nakikita ang uh, aura mo. Yan ay hindi bagay sa Islam. Lalo nga kung ikaw ay tinatawag na isa kang nag-aaral, nagsasaliksik ng kaalaman sa Islam. Isa kang ustad. Dapat kung isa kang ustad, isa kang daaya, o isa kang nag na may kaalaman sa Islam, dapat isuot mo yung damit na nababagay sa'yo para ikaw ay may respeto. Hindi yung kapag nagsala nakikita ang puwit. Lahawla ko tayo, excuse me sa salita, pero may mga ganyan. Ano, may mga ganyan. Sa mga kababaihan din. Ha? Ayaw natin na nababastos tayo, pero bakit susot ka ng ganoon? Subhanallah. Sa magulang, dapat nating tingnan ang ating mga anak para hindi tayo uh, tinatawag na uh, tanungin sa kabilang buhay, bakit hinayaan natin ang mga anak natin na ganoon? Subhanallah. Kaya nga, na, napaka, napaka-importante ang pagpili ng tamang asawa. Uh, tama. Okay? Meron akong uh, isang nabalita at na isang lalaki na siya ay tinatawag na uh, siyang isang gumagawa ng mga pagsamba. Pero ang asawa niya, hindi niya uh, kontrolado at ang asawa niya ay subhanallah nagpo-post ng mga, mga larawan na nakikita ang kanyang aura. Subhanallah, halos uh, <clears throat> sa buhay ng ano ay uh, halos titigil na siya sa pagsasalita yung lalaki na ito dahil ano. Pero yun ang isa sa Uh, gusto kong ipahiwatig sa inyo na napakahalaga po ang pagpili ng mabuting asawa. Diyan po nagsisimula yan. Diyan po nagsisimula. Eh, sila po ang magtatarbiya, magdisiplina sa ating mga anak. Sila ang makakatulong sa atin. Kaya nga, al dunya mata, ang mundo ay, ito ay uh, kasiyahan. At ang pinakamainam na nandito ay al mara'asaliha, ang mabuting babae. Ganun din ang mabuting lalaki, syempre. Halos parehas naman yun eh. Mabuting lalaki, mabuting babae. Kaya pag nag-asawa tayo, pumili tayo ng mabuting lalaki, mabuting babae, nakita natin sa kanya ang kanyang reliyon at ang kanyang tinatawag na mabuting pag-ugali, insya Allah, isa ito sa pinaka mainam na makakatulong sa atin sa ating pananampalataya. Okay? Dahil, una-una, pag may problema tayo, ano maririnig mo sa kanya? Magtiis ka para kay Allah. Kapag may mga ah, biyaya, gamitin mo para kay Allah. Kapag nakakagawa tayo ng kasalanan, uh, magbalik loob tayo kay Allah. Katakutan natin si Allah. Kapag nagkakamali tayo, magbalik loob, katakutan natin si Allah. At ang buhay, napakaganda. Napakaganda. Actually, sa buhay ng isang mananampalatay, napakaganda kung isa sa buhay ng isang, isang tao. Ha? Huh? Okay, so ito po ang mga payo natin na why nakatulong, makakatulong ito sa atin ang tamang desisyon, ang tamang pagpili. Sa ating buhay, huwag tayong uh, tinatawag na uh, padere-derecho sa ating desisyon, kung di kinakailangan sa ating desisyon sa buhay, ay pumili tayo ng tamang desisyon. mag tayo kay Allah at magtanong tayo sa nakakaalam. Magtanong-tanong tayo. Pag-aralan natin ang bagay bago tayo mag sa ating buhay. Habang maaga pa at hindi tayo magsisi. Ha? Hindi tayo magsisi. Hindi tayo magsisi. Allahu Akbar. Kabilang po yan. Lalo na sa mga kabataan din. Sa mga kabataan. Upang hindi tayo magsisi, ay umili tayo ng tamang desisyon. Muli, ako'y nagpapasalamat sa inyo at inshaAllah uh, insya Allah, ay abangan po natin ang ibang mga series natin o ibang mga pag-aaral natin, ibang mga payo natin at nawa, ito ay tanggapin sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa muli, ako'y bumabati ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.